So, meron lang tayong tinignan dito ng mga statue. Kasi nandun mga statue. Yung mga vlogger. So, isa rin ako dun. Ano na nga nangyari. So, mga guys, naglaro tayo. Hindi ka muna tayo dito kasi Roblox. Para sa Block 11. Katang tayo lang. Ito mahirap kaya dito na lang tayo mga guys. Akitin natin sa mga punta tayo doon. So ngayon, yun yung mga yun, laruanan yun. Laruanan. Dito pa lang, ano kaya meron dito? Parang matakot. Star Wars! Nung mga katalo sa kandala ko si Star Wars. Pinalipad na nga, bubalik, lumagpas. May bukal dito. Kanal yata ito. May aso. Saan ba tayo? Diyan lang dito. Dito na lang. Parang may baril ah. Ano ba yung baril? Akit nga tayo, baka may baril. Ay, sa kulungan. Kulungan pala ito mga guys. Baril. Asan baril? Dito yung baril eh. Ito. Ano ba yung daan? Ito pala yung daan. Paano tayo makapasok? Dito tayo makapasok mga tol. Paano po buksan yung yung pituan doon sa mga baril? Bawal po yun. Ano ba yan? Kasi parang magkabagbaril. Matuyin ko kayo ng Star Wars ko eh. Kaya ako. Kalina sa akin ito. Wala akong Star Wars. Bahala kayo dyan. Lalabas na lang ako dito. Wala pala ito eh. Oh, ganda yung kotse. Siyempre manito na natin ganyang kotse. Mga pushing. Panis, invisible lang siya mga guys. So, parang bumangga sa kanya. Bumbangga. Tanggal ko na nga lang. Siyempre, kanto tap mga kotse natin. Hindi tayo sa likod. So, meron tayong bangkay dito. Choice for today's video. Ipapagas pa kaya tayo? Huwag na, madami akong gas eh. Mayaman ako sa gas. Sa gas ako mayaman. Ano kaya meron dito? Ang bahay. Bahay hindi dito mga doon. Tayo din tayo. Ano kaya maganda doon? Ano kaya mga doon? Ang dami kasing bahay. Parang mas maganda to. Yan. The ninja. Ninja moves. Dito tayo magpapark. Ang tayo magpark. Unlock na itong bahay. Bawal puwasok ng ibang tao. So, ano na? May espada doon. Ang gusto ng espada. Shing. Tulin natin to. Shing panis. Samurai. Ito. Yeah. Ganun kalakas ang kamay. Ay. Yung tama. Isa pa. 3, go. Putol. Naman. Hindi na awabot. Isa pa. Putol. Tamaan pati ulo mo. Putol. Shing. Putol. Shing. Ano kaya dyan? Shing. Shing. Panis. Akit mo tayo doon.
Magluluto tayo. Because chef tayo, chef, diba? Pag mga chef kasi marunong magluluto. Diba? So hanggang dito na lang tayo mga idol. So, bye-bye. Pushing!